moments later. Nanay! Yes? Tikman mo ang ginawa namin ginataang kulo kung masarap. Open! Ito yung lasa nito. Tikman po natin ang ginataang kulo. Ano? Masarap ba? Super sarap! Adlang people, gayahin po ninyo ang kanilang ginawang ginataang kulo. Kakaiba po ang lasa. Sarap. Super sarap talaga. One eternity later.